Hello, hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. Masarap na itlog recipe ang ibabahagi ko sa inyong magugustuhan ng mga kids. Congratulations sa ating mga golden set winners at sa konting blue. Excited na ba kayo? Naipadala na namin yan. At sa mga gusto pang sumali, just keep on watching! Una, magboboil muna tayo ng egg. Ang gamit ko dito ay 6 eggs. Pero nasa sa inyo naman kung ilang eggs ang gagamitin ninyo dahil madodoble yan mamaya. Sa mga magtatanong, ang gamit ko nga palang kaserola dito ay ang Masflex Stone Forge Casserole. Ngayon, hahatiin natin ang egg gamit ang cute knife na ito from Masflex. Hatiin ito sa gitna pero dahan-dahan lang po kayo sa paggamit ng kutsilyo. At ise-separate natin ang egg yolk sa egg white. Gamit pa din ang ating Masflex Cookware Forge Wok. Maggigisa tayo dito ng sibuyas, bawang, konting ground pork. Kung bawal po kayo sa pork, pwede naman gumamit ng giniling na manok. Haluin ito hanggang mag-change ang color. Timplahan na rin natin ng patis para magkalasa na. Lagyan ng baguio beans, optional. May stock lang kasi ako sa ref nito. At carrots. Mas mainam kung mas madami yung gulay na ilalagay ninyo kaysa dun sa karne. Dagdagan nyo ng carrots, baguio beans o iba pang gulay. Alam nyo bakit? Hindi kasi talaga malalasahan ang gulay sa recipe na ito. Ngayon, titimplahan na natin to ng oyster sauce. Ay wait, bago makalimutan, paminta. Haluin lang saglit at okay na. Isalin ito at palamigin. Pag medyo malamig na, ilagay na natin yung egg yolk at dahon ng sibuyas. Haluin na natin tong mabuti. Durugin ang egg yolk. Mas maganda kung lamasin ito gamit ang ating mga kamay kasi yung egg yolk ang magsisilbing binding agent natin. Next, papalamanan na natin ang ating egg white ng giniling mixture. Diin-diinan ito para maging firm at mag-form ng egg ulit. Sa isang bowl, mag-beat tayo ng isang itlog at ilubog dito yung nagawa natin kanina. Ito ay para mas dumikit ang feeling doon sa ating egg white kasi madulas yung egg white. Sa ating pan, magpainit tayo ng mantika. At ipiprito ang nagawa nating egg. Hintayin natin tong mag-golden brown. At habang naghihintay, ipapakita ko sa inyo kung anong pan ang ginagamit ko ngayon sa pagpiprito. At may kasama na rin itong tanong. Ito ay ang Masflex saucepan. Yes, saucepan ang gamit ko. Dati hindi ako mahilig sa maliliit na lutuan kasi feeling ko hindi siya gamitin. Pero grabe, saucepan pala ang pinakagamitin sa amin. Kasi hindi mo lang siya magagamit sa pagluluto ng sauce. Pwedeng initin dito ang mga leftover food mula sa refrigerator, yung mga pakonti-konti na lang. At the best sa akin ito pag nagdi-deep fry kasi mas konting mantika ang magagamit dahil maliit lang ito pero malalim. Kaya tipid pa rin sa deep frying. Mga ka-MU, gusto nyo bang magpag-giveaway tayo ng Masflex? I-comment mo lang sa baba. I love Masflex. Don't forget to share this video ka-MU. Pag nag-golden brown na, baligtarin muna natin. Yan, luto na. Narito na ang ating rellenong itlog.
Mga ka-MU, kung magboboil kayo ng itlog, isipin ninyo madodoble ito pag nagluto na kayo. Kaya, kahit konting itlog lang ang gamitin ninyo, mapapadami nyo pa rin. Ang sarap! At sa mga magtatanong kung saan mabibili ang Masflex Cookware and Kitchenware, ilalagay ko ang Shopee and Lazada link nila sa caption.